retirement in the Philippines versus stay in Canada or US, which one wins your heart in 2026? In this video, pag-uusapan natin ang tanong na matagal nang gumugulo sa isipan ng marami nating mga kababayan dito sa Canada, sa US, or sa abroad man. Mas okay ba talagang mag-retire sa Pilipinas o mas practical manatili na lang sa Canada or sa Amerika? At the end of this video, you will have a clearer picture kung saan ka ba magiging mayaman. Mayaman in the sense of not just in money, but in peace, health, joy, and happiness. But let's be honest, iba na ang priorities natin pagdating ng retirement age. Hindi na puro trabaho, second job, third job, overtime, car payments, or mortgage. Ang gusto natin, peace of mind, tahimik na buhay, malusog na pangangatawan, at meaningful na pamumuhay sa araw-araw. Pero saan mo mararanasan yan ng totoo? Sa Canada, sa Amerika, sa abroad, or sa Pilipinas? Kaya in this video, I'll walk you through the 10 real factors para mas malinaw kung alin ang mas panalo sa puso mo sa 2026. But wait, stick around because I have bonus number 11 that you will be very interested in. So watch until the end. Pero ito ang tanong ko sa'yo. Ikaw muna, kayo muna. Kung bibigyan kayo ng choice, magre-retire ba kayo sa Pilipinas or sa Canada man or sa Amerika? So type lang sa comment at pag-usapan natin yan. Pero bago tayo mag-umpisa, nais ko muna ulit pasalamatan lahat ng mga subscribers at yung lahat ng mga nagla-like at nagko-comment. At sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. At kung bago ka, if you're brand new, my name is Robbie. Ako nga pala si Robbie. And welcome to this channel about Buhay Canada, Dream Retirement, at kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyan topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganyang bagay. O di sige, mag-subscribe, mag-like, at mag-comment. And join this community of like-minded people. That said, let's go to the video. So here is the $1 million question. Alam mo, karamihan sa atin dumadaan sa parehong tanong. After working abroad for 20 years, 30 years, or 40 years, saan mo gugustuhin gumising tuwing umaga? Sa malamig na panahon pero organized na Canada or Amerika, or sa mainit pero masayang Pilipinas na puno ng pamilya, kapitbahay at memories. Kaya pag-uusapan natin yung 10 real factors para mas malinaw kung alin para sa atin, para sa iyo, kung alin ang mas malinaw na panalo para sa puso mo sa 2026. Factor number 1, cost of living. Siyempre, unahin na natin yung pera, yung cost of living. Dito kasi sa Canada, or maybe sa US na rin, yung $3,000 a month, sakto lang. Panapat lang. Baka kung minsan kulangin pa nga eh. Rent, food, insurance, utilities, halos ubos talaga. Pero sa Pilipinas, kung meron kang 150,000 pesos a month, ang budget mo, that's already comfortable living for 2 people. Lalo na kung may sarili kang sasakyan at may sarili kang bahay. May savings ka pa for travel and for health emergencies. Pero syempre, depende rin yan kung nasa Metro Manila ka or nasa probinsya. Sa Manila, medyo mataas ang gastos. Sa probinsya naman, like Iloilo, Cebu, or Bacolod, mas abot kaya. So, eto ang tanong para sa atin. Kung kayo ang mamimili, may idea ba kayo kung magkano ang comfortable budget ninyo pag kayo nag-retire? So, i-share lang sa comment at pag-usapan natin yan. Okay, factor number 2. Healthcare reality check. Isa sa pinakamalaking concern ng mga retirees sa Pilipinas is yung healthcare. Totoo naman talaga yon. Dito kasi sa Canada, or maybe sa US na rin, kahit may waiting time, covered ka. Libre ang consultation, lab test, at hospital. Pero minsan nga lang, medyo matagal bago ka makapagpa-appointment. Sa Pilipinas, medyo mabilis, makakakuha ka ng doktor na specialist
pero babayad ka. Unless may insurance, HMO, or kung may PhilHealth supplement ka. So ngayon, kung may maintenance medicine na ang individual or may chronic illness, malaking factor yan sa magiging desisyon niya. So kayo po ba? Ano po bang mas priority para sa inyo? Healthcare or family proximity pag magre-retire? Okay, number 3 factors. Lifestyle and freedom. So, let's talk about lifestyle. Dito sa Canada or sa US, everything is structured. Tahimik, organized, pero minsan routinary na. Sa Pilipinas, spontaneous. May tawanan, simpleng saya, kapitbahay na nag-aabot, nag-o-offer ng ulam. Minsan, ganyan lang ang kailangan para sumaya ang araw-araw. Sa abroad, yes, may comfort. Dito sa Canada or sa Amerika, may comfort, yes. Pero minsan, kulang sa connection. Sa Pilipinas, kahit simple lang, may belonging. Factor number 4, community and belonging. Alam mo yung pakiramdam na every weekend may kamustahan, may kapihan at pandesal. Kaya masaya. Kasi simple lang ang buhay. Sa Pilipinas, you don't need to schedule happiness. It just happens. Dito sa Canada or sa Amerika, kailangan mo pang magpabook ng appointment para makita mo ang matalik mong kaibigan. Si kumpare, si kumare, si tropa. Dahil kasi lahat busy. May kanya-kanyang undertakings. May kanya-kanyang pinagkakaabalahan. Kaya maraming nagsasabi, sa Pilipinas, mahirap ang buhay pero hindi malungkot. Sa abroad, sa Canada, sa Amerika, madali ang buhay pero minsan may kasamang lungkot. Factor number 5, safety and infrastructure. Siyempre, practical din tayo, di ba? Hindi rin naman pwedeng i-romanticize natin ang Pilipinas. Kasi alam naman nating lahat, sa Pilipinas may traffic, may red tape, corruption, crimes, flood, bagyo, brownout, malimit, walang kuryente, kaya wala ring tubig. Pero kung pipili ka naman ng maayos na lugar kagaya ng Laguna, Tagaytay, Cebu, or Iloilo, maganda ng infrastructure at may peace and order. So kung gusto mo ng probinsya na may access sa hospital at airport, so para sa akin Iloilo is a great choice. Kung gusto mo naman ng malamig na lugar, so Tagaytay or Baguio. The key is planuhin mong mabuti. Don't just move, but be prepared. Okay, tuloy natin. Pero bago natin ituloy, if you're still here, if you made it to this part of the video, sana mag-subscribe ka. Sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganitong topic. Patungkol sa buhay Canada, dream retirement, at kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyang topic, sana mag-subscribe ka. Nagtataka nga ako kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa nakasubscribe. So please subscribe, like, and comment. Okay, ituloy natin. Number 6 factor is weather and comfort. Isa rin sa mga tinitignan ng mga retirees na kagaya ko is yung climate, yung weather. Kasi dito sa Canada talagang unforgiving yung weather. It's brutal, sobrang lamig. Pag winter, sobrang init naman kapag summer. So may mga kababayan tayo na sanay na sa malamig na hangin. Ayaw na ng humidity sa Pilipinas. Pero may iba pa rin naman na gustong bumalik sa araw, sa dagat at init. Kaya nga sabi nila, mas masarap tumanda kung pinapawisan ka kaysa giniginaw. So para sa'yo, alin ang mas komportable? Yung malamig or yung mainit? Factor number 7, hybrid lifestyle. So ito yung trend ngayon. Half-half retirement. Half-half retirement. 6 na buwan sa Canada or Amerika para sa healthcare at benefits. 6 na buwan sa Pilipinas para sa pamilya at peace of mind. The best of both worlds, kumbaga ang tawag nila. So kung may bahay ka na sa Pilipinas at TFSA or pension income sa Canada, so yan ang perfect combo. Perfect combo yan. May income, may comfort, at may choice ka kung saan mo gustong gumising. Pero eto ang tanong.
kung ikaw pwede mong hatiin ang taon mo, half Canada or half America and then half Pilipinas, saan mo gustong mag-stay during winter? Number 8, the emotional side. Factor number 8, the emotional side. Beyond the numbers, ito talaga ang isa sa mga deciding factors. Peace of mind. Yung gising mo sa umaga na walang boss, walang snow to shovel, walang naghahabol na bills, tapos may kape at pandesal sa terrace, kausap mo yung kapitbahay, ang yung kumpare, ang yung kumare, or yung mga apo mo. That's wealth. Yan yung tunay na yaman. Not measured by your pension, but by your joy. Minsan, happiness is simply being surrounded by the people you love and the people you care about. Especially those people who speak your language and share your memories. Number 9 factor, purpose and meaning. Retirement is not the end. It's the start of our new phase in our lifetime. Yung iba, nagvo-volunteer, yung iba nagpa-farming, nagtuturo, or nagninegosyo. Hindi kailangan grand, hindi kailangan napakalaki. Ang mahalaga, may purpose ka pa rin. Kasi sabi nga nila, kung wala kang ginagawa, doon ka mabilis manghihina. Doon ka mabilis tatanda. Factor number 10, financial perspective. Para sa mga practical, yes, kailangan ng budget. Pero yung hindi mo kailangan ng milyon-milyon para maging masaya. Kung maayos mong napaghandaan ang CPP, OAS, 401k, or SSS at marunong kang mag-manage ng lifestyle mo, okay ka na. May mga kababayan tayo na nasa Pilipinas na ngayon ay kumikita na lang ng maliit. Pero dahil simple lang ang lifestyle nila, masaya sila at walang utang. And then finally, ito yung promise, yung bonus number 11. Factor number 11. Comparing both worlds. So sino ang panalo sa puso mo? Canada or America, kung priority mo ay healthcare, stability, at predictability. And then Philippines, kung priority mo ay family, peace, joy, and happiness. Pero hindi mo kailangang mamili ng isa lang. Pwede mong pagsamahin, planuhin mo lang ng maigi. So sa tanong na retirement in the Philippines versus stay in Canada or America, which one wins your heart in 2026? Ang sagot ay drum roll. Siyempre, depende sa'yo. Kung saan mo mararamdaman na mayaman ka, doon ka panalo. Kasi sa dulo, ang tunay na kayamanan, hindi sa dami ng pera, kundi sa peace, purpose, at pagmamahal ng mga taong nakapaligid sa'yo. So, edi i-type mo sa comments kung saan mo gustong mag-retire at bakit. And then, stay blessed, stay wise, and keep planning your richer life with purpose. And on that note, I'll take my leave. Pero bago ako magpaalam, but before I go, nais ko munang pasalamatan lahat ng mga subscribers at sa lahat ng mga nagla-like at nagko-comment at sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. Kaya kung bago ka, if you are brand new, my name is Robbie, ako nga pala si Robbie, and welcome to the channel. About Buhay Canada, about Dream Retirement, kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyan topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganyang bagay. Nagtataka nga ako kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa nakasubscribe. O di sige, please mag-subscribe, mag-like at mag-comment. And join this community of like-minded people. O di sige, hanggang sa muli, until next time. And as always, God bless you, God bless you, God bless you.